Welcome to my channel. So for today's video, magluluto pala ako ng lumpia. So ihanda na ang ating mga sangkap. Ihanda ang ating pork. Tenderloin po ang gamit ko. Hiniwa ko lang siya ng strip. Cooking wine. Oyster sauce. Soy sauce. Mushroom seasoning. Salt. Sugar. Carrots. Spring onions, garlic, 1 egg, olive oil, ground black pepper, ngohiong powder, cornstarch, mix together. Okay, tapos na natin siyang ma-mix. So, ready to wrap na ito. And then, ihanda ang ating pang-sealed ng ating lumpia, ang cornstarch na may tubig. At saka ang ating lumpia wrapper. Sealed. Ito lang. Ayan, so nakagawa tayo ng 17 pieces sa ating recipe. So, let's start. Ipiprito na natin. Ating iprito ang ating lumpia. Hintayin lang maluto ang kabilang side bago baliktarin. So, luto na ang ating lumpia. Wow! Look at this! Perfect, lami kayo. Sakto kayo sa timpla.